Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Ako po si Nathan. At may nais po akong ibahaging kwento sa inyo. Tungkol po ito sa naging karanasan ko nang umuwi po ako sa probinsya ng mama ko. College po ako nung mga panahon iyon. At bakasyon po namin sa paaralan. Malimit naman po kami noong nagbabakasyon nung bata pa ako. Kasama po ang mga magulang ko. Kaya medyo nakaka-excite nang maisipan kong magbakasyong mag-isa. Nag-iisang anak lang po ako at nung mga panahong iyon ay ulila na po ako sa ama. Kaya kung ano ang hilingin at maibigan ko ay pinagbibigyan naman ako ni mama. Di ko rin alam kung bakit naisipan kong umuwi kanila mama noon. Siguro dahil na rin na-miss ko yung lugar nila at yung mga kamag-anak namin doon. At gusto ko ring may makilala sa barko. Yun nga lang, bigo ako. Kasi napakamahihain ko noon. Ewan ko ba, malakas ang loob ko kapag wala pa. Pero kapag nandyan na, natotorpe na talaga ako. Kaya itinuon ko na lang ang aking sarili sa mga maaari kong gawin pagdating doon sa bahay nila lola. At bago ko pa pala makalimutan, may isa pa akong dahilan kung bakit umuwi doon sa probinsya nila mama. Yun ay ang maranasan ang mga naririnig kong kwento tungkol sa mga aswang. Gusto kong malaman kung totoo nga ba talaga ang mga iyon. Marami kasi silang ikinukwento tungkol sa mga aswang doon sa kanila. Lalong-lalo na nga ang mga kapatid ni mama sa tuwing nagpapamaynila sila at sa amin nakikituloy. Nang dumating na ang barko sa pier ay medyo nagtaka pa ako kung bakit napaaga yata. Dati-rati kasi parang ang tagal-tagal ng biyahe. Samantalang nung mga oras na iyon, madaling araw pa lang, nasa pier na ako ng probinsya nila mama. Nang nasa jeep na ako at bumabiyahe, ay talagang natuwa ako. Dahil walang nagbago pagdating sa kapaligiran. Maliban na lang sa mga bahay na nakatayo sa gilid ng daan. Dati-rati kasi ay bibihira ang sementado, na ang karamihan pa nga ay kubo lang ang mga bahay. Pero nung pag-uwi ko, karamihan ang nasa gilid ng kalsada ay mga sementado na at magaganda. Yun nga lang, ang daan ay walang ipinagbago. Hindi pa rin sementado at lubak-lubak pa rin. Pagbaba ko mula sa jeep na pagkahaba-haba, ay nagsindi na muna ako ng sigarilyo. Parang bigla akong napaisip kung tutuloy pa ba ako o maghihintay na lang ako na sumikat muna ang araw. Dahil napakadilim. At malayo pa ang lalakarin papunta kanila lola. Parang gusto ko nang isuko noon yung isang dahilan ng pagpunta ko doon, na alamin kung totoo ba ang mga aswang. Nakaramdam kasi agad ako ng takot nang makita ko yung aking lalakaran.
na nagpapang-abot yung mga sanga at dahon ng mga punong magkakatapat na nasa gilid pareho ng daan. Tapos, ang lamig pa na wala gaanong bahay. Doon kasi kanila mama ay kilometro talagang agwat ng mga bahay. Nang mauubos ko na yung sigarilyo, ay nagpasya na akong lumakad. Naisip kong bahala na. Total, ay iyon naman ang ginusto ko, nasabi ko pa sa aking sarili. Pero bago ako nagsimulang maglakad, ay kinuha ko sa bag yung dala kong flashlight. Nagdala talaga ako kasi gagamitin ko sana iyon sa pang-iilaw ng ibon sa gabi. Mahilig kasi ang mga pinsang ko na manghunting. Uso kasi sa kanila yung mga baril na dibomba. Hindi katulad dito na mga ditangke. Matapos kong pailawin yung flashlight, ay nagsimula na ako maglakad. Ramdam na ramdam ko yung lamig ng sariwang hangin. Pero wala talaga doon ang atensyon ko. Medyo kung ano-ano na rin kasi ang pumapasok sa isipan ko nung mga oras na iyon. Bumabalik sa alaala ko yung mga kwento nila tungkol sa aswang. Nang may mga 10 minuto na akong naglalakad, ay huminto akong sandali at tinanaw yung aking pinanggalingan. Medyo paakyat na kasi ang lalakaran ko, kung kaya nagpahinga lang ako. Maya-maya ay bigla na lang akong nakarinig ng mga malalakas na yabag na talaga namang tumatagundong. Parang mga kabayo iyong tumatakbo na sa lakas noon ay iisipin mo talagang napakarami ng mga ito. At habang tumatagal ay palakas pa iyon ng palakas na para bang papunta talaga sa direksyon ko. Pero nang itapat ko naman doon ang liwanag ng flashlight, ay wala naman akong nakita. Hanggang sa humina na iyon nang humina at tuluyan ding nawala. Na para bang dinaanan talaga nila ako sa gilid. Kaya dahil doon ay napaisip na talaga ako. Nagdadalawang isip na akong tumuloy pa. Pero naumpisahan ko na. Nagtatalo talaga sa isipan ko kung maghihintay na lang ba ako ng umaga o dediretso na. Hanggang sa umabot ako sa desisyong tumuloy. Pero inilabas ko na noon yung Swiss knife ko. Sa likod ng isipan ko ay parang may bumubulong lagi na ginusto mo yan na dahil doon, kung kaya para ako napipilitan. Naglabas din ako noon ng panyo mula sa aking bulsa at itinali ko pa sa kamay ko yung patalim at sinabi sa sarili kong wala na itong atrasan. Naglakad akong muli. Mahaba-haba na rin ang nalakad ko nang bigla namang may dumaan sa aking harapan. Mabilis iyong tumawid sa daraanan ko. Malaki iyon, pero ang bilis ding kumilos. Hindi malinaw sa akin kung ano talaga yung nakita ko dahil na rin sa sobrang bilis nito. Pero sigurado akong hindi iyon karaniwang hayop na makikita doon sa probinsya nila mama tulad ng kalabaw o baka. Kaya para ng urong sulong ang mga paa ko. Hindi ko kasi talaga akalaing mararanasan ko ang mga bagay na iyon. Pero naging positibo pa rin ako. Naisip kong
wala pa rin namang nangyayaring masama sa akin. Kung kaya, nagpatuloy pa rin ako. Naalala kong may bahay pagdating sa ituktok ng bundok. At kamag-anak iyon nila mama. Kung kaya, naisip kong doon na lang muna magpahinga at magpalipas ng oras hanggang mag-umaga. Mangiistorbo na lang ako at makikiusap. Pero nang sapitin ko na yung lugar, ay nadismaya talaga ako. Dahil ang naabutan ko na lang ay sira-sirang bahay. Bulok na iyon, na halos wala ng dingding at bubong. Kaya napabuntong hininga na lang ako ng malalim. Wala na akong magagawa pa kundi ang magpatuloy na lang. Naisip ko rin namang maya-maya lang ay sisikat na rin ang araw. Dahil mag-aalas 4 na noon ng madaling araw. Nang lalakad na uli ako, ay bigla na lang may narinig akong sitsit. Sa kalagitnaan ng dilim ay mayroong sumisitsit. Na kung sakaling biro man iyon, ay hindi talaga isang magandang biro. Kaya sa halip na humakbang ako, ay natigilan akong bigla. Nanindig talaga ang mga balahibo ko sa katawan. Hindi dahil sa ginaw, kundi dahil sa nakakakilabot na pagsitsit na iyon. Nanatili lang akong nakatayo at hindi gumagalaw. Mga ilang segundo din iyon nang bigla ko marinig uli ang sitsit. Nang sandaling iyon ay ang bilis na talaga ng paghinga ko. Kabadong-kabado na talaga ako. Hinawakan ko uli ng mahigpit yung patalim na hawak ko. Bahala na, sabi ko. Humakbang ako at naisip ko magpatuloy na sa paglakad. Nang bigla iyong sumitsit ulit. Kaya natigilan ako muli. Pero huminga ako ng malalim at matapang kong pinaglabanan ng takot. Dahan-dahan akong lumingon. Kasabay ng pagtutok ko ng flashlight. At nagulat talaga ako nang makita ko yung isang matandang babae na nasa gilid ng haligi ng sirang bahay na iyon na nakasilip. Kitang-kita ko yung kakaiba niyang mga mata na talagang puting lahat, na para bang nababalutan pa iyon ng lamat. At sa bandang itaas ng ulo niya ay naroon ang isang kamay nito na nakakapit sa may haligi na hindi pangkaraniwan ang laki. Nakakaiba din ang haba ng kanyang mga daliri at kuko na napakahaba rin ng puting buhok nito na sa tansya ko ay lampas sa kanyang alak-alakan. Dahil doon ay napatakbo na talaga ako ng tuluyan. At nang minsan ko itong lingunin ay nakita kong kanya akong sinusundan. Na ang una kagad pumasok sa aking isipan nang makita ko siya nakasunod sa akin ay isang gagamba. Parang ganun kasi ang posisyon at paraan niya sa pagsunod sa akin, na naisip ko pa ngang buti na lang at mabagal ito. Kung kaya, mabilis akong nakalayo. Pero halos magkandara pa ako sa pagtakbo dahil na rin sa pagkataranta at matinding takot. Hanggang sa may nakita akong liwanag sa unahan na nagmumula rin sa isang flashlight. Kaya mas nagmadali pa ako at sumigaw ng tabang. Kahit paano kasi ay may mga natatandaan pa akong salita kanila mama. Di nagtagal ay narinig ko na
ang mga boses na papalapit sa akin. At para akong nabunutan ng tinik nang makilala ko kung sino sila. Ang pinakamatandang kapatid nila mama at kasama niya ang kanyang asawa. Nagulat din sila nang makita ako. Takang-taka ang mga ito kung bakit raw ako naroon noong mga oras na iyon. Pero sa halip na yun ang sagutin ko, ay sinabi ko sa kanila yung dahilan kung bakit ako sumisigaw at humingi ng tulong. Pero parang hindi na sila nagtaka nang marinig ang mga sinabi ko. Sabi pa ng tiyahin ko, hindi lang daw ako ang nakaranas ng ganon. May kalahating taon na raw na naging aktibong muli ang aswang sa kanila. Kung kaya nga, kapag sila ay umaalis, ay may dala talaga silang mga pangontra sa aswang. At ipinakita pa sa akin ng tiyuhin ko yung nasa bayong na dala nila. Isa yung buntot pagi at yung kanyang talibong. Nalaman kong magpapabayan pala sila nung mga oras na iyon. Pero dahil nga sa nangyari, ay bumalik na lang at kanila na muna akong dinala sa bahay. Pinagkape nila ako at hinandaan ng almusal. Na habang kumakain ako, ay naisip ko na natao naman yata yung aking pagbabakasyon. Umuwi ako kung kailan aktibo ang mga aswang doon kanila mama. Na ganun pala yun. Na kapag hindi mo pa nararanasan, ay para bang ang tapang mo at tila hinihiling mo pa na makaranas ng ganon. Pero kapag naranasan mo na, ay parang ayaw mo na talaga iyong maulit pa. Kaya yung buong panahon na nandun ako sa probinsya nila mama, ay hindi talaga ako umaalis na walang kasama. Kahit nga yung plano kong pang-iilaw sa gabi ay hindi ko na ginawa. Dahil na rin sa nakakatakot kong karanasang iyon, na ayaw ko na talagang maulit pa kahit kailan sa buhay ko. At sa maniwala kayo sa hindi, ay totoo ang mga aswang. Dahil naranasan ko ng habulin ito. Hanggang dito na lang po Sir PB at marami pong salamat. Sana po ay magustuhan nyo rin at ng inyong mga tagapakinig ang ibinahagi kong kwento sa inyo. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.